Hello guys! Magandang araw po sa inyo. Miss ko mag-vlog dito sa aking truck. Tagal na kung hindi na mag-vlog. Sa araw ito guys, kaya magbibiyay at inutusan kami ng forma namin. 4 kaming truck. Tag-2 biyay daw kami. Kukuha kami doon sa malayong site namin. Ilalagay doon sa butas para pag nalagay, lalagay ng espalto na para tapos na yung gawa. Guys, samahan nyo ko ha. Guys, tapos ng takban. Kaya alis na. Punta na doon sa pagkukuha na namin ng lupa. Sibil tayo, baka tayo mahuli. Daming kamera dyan. Mahirap na mahuli. Kano ba ito? 300 real. Kaya ingat-ingat lang. Guys, samahan nyo ko. Hey, hey, hey! Ingat-ingat lang at ang driver sa masunod na mundo. Ibayan po sana tayo ng Diyos sa araw-araw nating buhay, yung pagkailigtas sa kapamakan, lalo na tayo mga driver, diba? Kaya doble ingat lang. So guys, papunta na ako doon sa una ko na lupa. Yung mga kasama ko nauna na ata, hindi ko na nakita. La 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 la. Guys, ay tagpilit na naman yun. Unti na unti ang lamig. Pagdi po pala yung kasama kong isa.
Dito na ako guys, karating ko lang sa paglalagyan namin ng lupa. Yes! Ala daw tayo. Grabe ito maglagay yung simbagali. Yan kasing kinakarga namin, pang ibabaw na yan bago mag-spalto. Guys, ito yung kasama ko, ito yung ibang mundisyon, saka yung nasa likod ko. Diray, tama na! Sa kayo dyan! Video natin guys. Guys, lalagyan ako. Mabalik pa ko ng isang biyahe. Nagdalawang biyahe daw kami kada isang truck. Yung kasama ko sa yung malis kanina, saka yung nauna. Badi sura-surada abda. Badi tani. Bibidyo ako, gusto mo pabidyoan pa. Kasi ang pabidyoan ko rin siya, eh, alam na, bibidyo rin ako. Yes. Ada mga bito. Sana. Kabuk. Ganda rin itong lupa. Diyan lang kinukuha yan. Ganda ng buhangin na. Pangalo sa simento para sa bahay. La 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 la. Guys, basta tagal ko din nag-vlog dito sa truck ko. Ngayon ulit. Pero halikabok ko. Pati cellphone ko nalagyan na. Ayan guys. Ay lala. Buhay Saudi. Istes para sa pamilya. Guys. May trabaho tayo. Ah! Smuskil! Pres! Anta! Anta mukmapi! Ha? Mapi mo ito ba? Ano ba bas?
Balik uli, isa. Umabot pa. Guys, tatapos lang magbiyahe. Garay lang. Ay, tapos na naman maghapon trabaho. Thank you guys. God bless all.